Hello uncle, hello auntie. Oras tayo manin nga chichismis. Ket adaman itikkan tete reaksyonen. Detoy ag-viral itang a week about dete imbaga ni Robby Domingo. Di kita adda ta PBB nga ubing. Ket itikunana ni Robby Domingo pabasolen namanin. Di kita memestra kada memestro kinsangay. Amin nga edukasyon, sistema, education system, ti pagilyan tayo. Gapo ka no, gamin, di kita ada tao nagta PBB, ampang, pwera dalos benos ngam, ay naapo, kasanuman lang aminan ante, basic la di kijay, basic nga history, inadal tayo amin, elementary tayo, di amin, grade 1 sa lang uno, grade 2 agdingdingag tayo nga nalaing elementary tayo. Kadi kito yung ay naapo. Antay mo siguro mababalaw. Nga adamot siguro latakan nito nga talaga nga malipatan da. Nga para kanya basic mo tla di kita nga question. Kasi talaga inadal tayo di grade 1 tayo pela dete. Dete nakitaan tayo Dete na ni Robby ko na. History quiz B. Pwede pong umuwi kung nanikay. Si Dr. Jose Rizal ay kilala kanyang palayaw na J. Rizal? Ay, paunay ay. J. Rizal? Kasala natin hip-hopper mo. Apay, di ka basic lang kuma talaga natandaan natin. Di elementary tayo, di kami. Di palayaw ni Jose Rizal, Pepe. Ay, paunay, di kita ngaminan. Ay, siguro di kita ngaminan kathandag. Di elementary yata eh. Di kita na siguro. Pero dalos benos, produkto TikTok kadap. Narikan nagsasaw kam. Ayap po na. Siguro nga may kakabsat king gagayim. Kadigitoy. Mababalaw tayo basit iti sistema. Ta kasting nga pandemya. Ta kaduan na online. Kat hantay mo siguro ang mababalaw. Di kita mimistra nga hanga may isuro nga nalang. Di kita ubing at online nga rod. Ag-zoom da lang. Hana mo mabaling nga. May katoy ta. Kastoy ko na. Mistra. Additional nga effort, Mr. Online nga rod. Mga face-to-face ngam di kitoy. Lalaki ka tapabag. Dana, ay paunay. Dito ba anak ko na. Ang ina ng katipunan na si Melchor Aquino ay kilala rin sa bansag na ay paunay. Ninoy Aquino. Ay paunay. Ay. Elementary tayo talaga dito Ni paunay. Tandang sura. Ayap paunay. Anak koleksyon nagkapilye dulat. Ayap paunay. Di kita yung ubingan na ya. Tapos dapat di kita na makapa apa nga ta. Handa siguro nagdingdingag di napananan. Ang tulay na ito ay nagdudugtong ng mga pulo ng Leyte at Samar. Ano ang pangalan ng tulay na ito na itinuturing din pinakamahabang tulay sa Pilipinas? SLEX! SLEX! Pauna yan. Apay South Luzon Expressway. San Juanico Bridge. Ay, pauna. Di kita ubing. Naka-basic mo. Di kita. Ay, po. Di kita ubing. Dapat dito na dito iti permi kakatawa. Sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora ay mas kilala tawag na Marjaw. Majuha. Ay, pauna talaga. Dito ko pinaka-basic Ay, pauna. Majuha. Kasama natin karakter ta, di ko engkanta jaw numulawin. Kapag ganda, alwina kaskada, habagat. Unay man deta majuha. Dikiti, po, gumbursa. Answer na deta. Yapaw, uray inadal te, nakatatak to, panunod tayo, unay dikitoy. And deti, po, deti nito tayo, J. Rizal. History. Dr. kilala din kanyang palayon team mo na. Jerry. Paunayin. Tapos, dito din tweet ni Robby. Siguro nakita yung matent ko na sa una nakakatawa pero habang tumatagal, di na nakakatawa. Sana maging dan ito para makita kung ano ang kakulangan sa sistema ng ating edukasyon. Sa lahat ng content creator, let's battle. Diyan mo na mati klase nga kapanunutan na aya. Apay pabasol na. Kaya na nga sa undeta, kas lang ipabasol na kadikiti mistro kada mistra kasi nga ti pundasyon iti education system tayo, di kita mistro kada mistra, teachers.
Api kasta. Grabe ni Mr. Robby Domingo. Kasi syempre isuro nga na lang ta, babakat ang kadalalaki di kita, isuro da nga na lang di kita Kadipindi mo taubing Ayap po nagdangdang nga guno saan, iso nga, di kita adato, ulag tapi, bibe, pero dalos benos. Ampang, di kita ampang. Ay po. Sa dati mo Mr. Robby Domingo, ipabasol naman. Papasulo natin education system porque nga kasi di kita ubing anda naka-answer. Ay grabe. Iso nga da kayo nga ubing dita. Agbasa kayo nga nalaing. Da kita nakanak. Pagbasahan tayo nga nalaing ta di kita anak tayo. Anak yo. Tamo tayo matiki kinapatag ti edukasyon kasla ka deta nay. Ora kita datan babagatan da kadalal lakay. Majuha. Paunay, S-Lex! Ano pa? J. Rizal! Ninoy Aquino, di kita sung-sung badda. Ay, apo They are so... narigat nagsasaw. So nga ni man... Wala nantay, isura may chismis ko kada kayo.